Have you been bullied? Have you been criticized? I want you so bad. Criticism is one of the most challenging problems that we are all facing in our day-to-day life. It's either they are criticizing you because they don't like you physically, they don't like the way you work, they don't like your attitude, everything. Criticism is always there. Anyway, there are two types of criticisms: the constructive criticism and the destructive criticism. And how are you going to conquer these two types of criticism? The constructive criticism is, it boosts your moral, it boosts your attitude, because they are praising you or they are giving you a good suggestions, advice on how you're going to perform your job well. It's either they will give you some tutorial, they're going to give you some books para ma-improve kung ano man yung kasalukuyang ginagawa. Now, sa destructive criticism, ito yung medyo mabigat. This is one of the most challenging part because some of the people are criticizing you because the way you talk, maybe you are a little bit disrespectful, or maybe the way you walk, the way you eat, the way you do your job, they are criticizing you. But there are some criticism, a part of destructive criticism, that they are only criticizing you because there are some bitterness on their heart. Merong inggit, merong takot silang masapawan sa'yo, takot silang umasenso ka. Kung minsan, umasenso ka nga, titirahin ka pa din. Di ba? Hihilain ka nila pababa. That is a normal attitude in the Filipino culture. Crab mentality. Then how are you going to deal these types of people? How are you going to deal these types of criticism? Usually, criticism, if you're going to encounter such types of criticism, the destructive criticism, you just ignore. Ignore the people who are having bitterness on their heart. Yung mga taong mainggit sa'yo, titirahin ka talaga niya. And they cannot even support of what you are doing because they don't want you to improve. They don't want you to be more than it. Ayaw nila masapawang ka. Sino-sino ba itong mga taong Sino-sino ba itong mga taong hindi ka kayang suportahan? Sino-sino ba itong mga taong madalas kang tirahin, madalas kang criticize? Alam mo kung sino yan? Sila yung mga kaibigan mo, yung mga kapamilya mo, yun mga taong malapit sa iyo. Yun ang hindi kanila pwedeng suportahan. Hindi naman lahat. Pero karamihan, sa mga kamag-anak mo, sa mga kaibigan mo, sa mga relatives mo, pag umaasinso ka, gumaganda trabaho mo, umaangat ka, namamayani ang bitterness, inggit, at saka masama pa niyan, sisiraan ka. So bakit may mga taong ganun? Paano nyo ba sila i-handle? Paano nyo ba sila kukontrahin? How you're going to conquer these types of criticism? Those are only the attitudes. Those are only the factors why people tend to criticize you. Inggit, ayaw pasapaw, crab mentality, ayaw nilang malamangan sila. So how are you going to handle this? Number one, you have to assess first what types of criticism. Even though
Because some of the people are, when they're trying to criticize you, their voice, raise up. But the message is good. But there are also criticisms that in slow or in a slow tune of their voice, but the message is really, really bad. So paano mo sila i-handle? Paano mo sila i-balance? Ano bang gagawin mo sa mga kritisismo na dumarating sa'yo? Unang-una, ignore. Ignore mo yung mga negative na mga taong ganyan. Wala silang magawa, wala silang magandang sabihin sa iyo kundi siraan ka dahil alam nila na ikaw ay mayroong ginagawang maganda. Na ikaw ay may ginagawang something like nakakapagpasaya sa iyo. Ito real talk tayo rito, walang kampihan, walang ano to. Hindi ka nila suportahan. Hindi ka nila susuportahan. Titirahin ka pa talikod, pagkukwentuhan ka, kung ang ginagawa mo, minsan dinadagdagan pa. Di ba? So, ang gagawin natin dito, sa mga taong ganyan, ignore. Totally ignore. And you have to prove them wrong sa kanilang ginagawa. Who cares, di ba? Kung masaya ka sa ginagawa mo, as long as na wala kang inaapakang tao, continue your job. Tuloy mo yung ginagawa mo. Kasi yung ginagawa mo, hindi para sa kanila yon. Para sa sarili mo yun. Para sa pamilya mo yun. You have to continue what is good for yourself and ignore the people who are keep on yakking at your back. They are just a bunch of insects. Diba? Treat them as a bunch of insects. Walang mapakinabang yung mga ganun tao. Wala silang makita sa yung maganda para sa kanila. Kasi sa tingin nila, sila ay mas marunong sa'yo. Sila ay mas matalino sa'yo. Ganyan yan eh. Ganyan ang katotohanan sa buhay natin sa araw-araw. No? Titirahin ka, sisiraan ka. Pero, you have to stand on your ground. Prove them wrong. Ituloy mo yung ginagawa mo, patunayan mong mali sila. Kasi, what? Yung ginagawa mo para sa iyo yun, di ba? Tuloy mo lang yan. Wala kang namang inapakang tao. Tuloy mo yung ginagawa mo. Kahit anong gawin mo dyan, basta. Para sa ikakabuti sa sarili mo, gawin mo yan at ituloy mo yan. And in the future, pag mayroon kang nakuha, mayroon kang na-reach mo yung goal mo, tingnan mo kung anong mga yan. Reaction ng mga yan. Dahan-dahan magkikipagkaibigan. Paplastiking ka, tapos, ayun, baka mamaya utangan ka pa eh. Utangan ka pa eh, di ba? So, ganun talaga ang mindset ng ibang tao dyan. No? Pagka medyo, alam nilang, mas pogi ka sa kanila, pogi nga yun, pero amoy baho naman ng kilikili. Diba? So, yun ang reality ng society natin. Ngayon, sa good criticisms naman, paano mo pa i-handle ang good criticism? Kasi good na yan eh. Ang good criticism kasi, yun yung mag-lift you up. Iaangat ka lalo ng mga yan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng magandang advice, sa pamamagitan ng magandang suggestions, additional study material, para magawa mo pa ng maayos ang trabaho mo or kung ano man yung ginagawa mo. So, suportahan ka ng mga yan. Diba? Sabi nga nila, sino ba yung mga taong kadalasan sumusuporta sa iyo? Yung mga taong hindi mo masyadong kilala. Yun yung mga taong, sabi nga nila, yung mga strangers na hindi ka masyadong kilala. Pero yung mga mag-anak mo, relatives, kaibigan, nako, umasa ka. 85% yan plastic. 85% na yung plastic. Kunyari, kausapin ka pero pagtalikod mo, titirahin ka. Yan ang reality ng buhay. So, sa
constructive criticism, you have to stay humble. Take their advices. Take their suggestions. Accept what are the advices that could make your job prosperous. In that particular issue, you can improve yourself, and at the same time, you can reach of what you're doing or what you want to be in the future. So ganun lang yun. Destructive criticism, just ignore them. Continue what you're doing. Prove them wrong. Inggit na ngayon mga yan. Sabi nila makapal ang mukha mo. Ginagawa ko. Wala kang pakialam, di mo naman buhay to. Di ba? Di naman ikaw gumagastos. Di naman ikaw ang napapahiya kung ano man ginagawa ko. Masaya ako sa ginagawa ko, ganun pake mo. Di ba? Kung ayaw mo ko suportahan, di wag. Ganun lang yun. Ngayon kung susuportahan mo ko, why not? Ganun lang yun. Everyone is being criticized, either physically, politically, and socially. Yan ang ano ng tao ngayon. Yan ang karamihan ugali ng mga tao, lalo na sa ating mga Pilipino. Dito sa ibang bansa, pagka nandito ka, kung may ginagawa ka, okay, good. That's good. Keep it up. If you want, I can help you. I can give you some more materials. Sa Pinoy, pag may gano'n, kapal naman na mukha niya, hiling artista. Tawag sa mga taong gano'n. Utak talang ka. Imbis na suportahan ka, sisirain ka, titirahin ka. Yan, real talk tayo rito. Wala tayong honorary, wala tayong kinikilingan dito. Kasi tayo minsan gano'n din, di ba? Ugali natin yan, ugali ng mga Pilipino yan. Tayo minsan gano'n din. Tanggapin natin yan. Tayo minsan, walang exempted dito, lahat tayo gano'n. Pero ito lang, kaya ko na banggit itong how to conquer with the criticism is para naman, let's have to the purpose of doing this is just to educate someone. Just to give you a little bit of advices para naman magkaroon ng enlightenment yung mga utak natin, di ba? Kasi suportahan mo na lang yung mga tao. Kung ayaw mong ginagawa niya, kaya mo sila. Wala akong mapakailaman. Di mo naman buhay yan. Tama? Tama ako, mali. So yun. Sana guys na po nagustuhan niyo yung aking konting advice. Doon naman sa ating mga kaibigan dyan. So, nasa sa inyo na po yan kung how you're going to accept or how you're going to, get the message of this video, and I hope that it could help and it could give you some ideas on how you're going to deal with criticism. Again, two types of criticism: destructive and constructive. Destructive, ignore. Totally ignore. Who the hell are they? Diba? Constructive criticism, accept. Be thankful. Be humble. Yan na po mga kaibigan. Sana magustuhan nyo ang aking advice. At sa susunod, mayroon pa tayong mga madaming pag-uusapan. At sana, huwag nyo pong kalimutan subscribe ang aking channel, Lifesavers TV, para po sa mga video, safety videos, musical videos, at saka sa mga katulad nito mga ganitong content. So, salamat at maraming salamat at God bless po sa inyo lahat. Ingat-ingat po tayo. Lifesavers TV. God bless.